Oh, YouTube channel in FB. Sagulan siya, oh. Gatas. Para special dish. Yeah. Especially for you, lagi sa ako lagi niya dato niya. Panitan pa rin siya, madam. Yeah. Bagi ko kasing TV, open. Sini dayan. Thank you. Dua orang nak kucing sana. Kung gusto yung pagdagang ngayon mong kasi para nangin, ito mo. Tana yung ako dito. Diyan? Hindi mo nagsasabi ng bata. Ito ng dili. Dili central di ay? May kagutin. Guys, kamuton dyan na ninyo kay para ang kalami magawas, ang yung tender magawas. So, kung di nyo na kamuton, wala lima, ano na. Now, next, breadcrumbs. Iba-iba ang mga tudlangan. Guys, ano siya imbutido ha? Kailangan na lami bilang atong imbutido. Sa kadlaon. Napolo, te! Napulo! Oh. Napulo! Ha? Hindi na mag-yun. Napulo na talong po. Kaon raw. Hindi ang akal. Basta kahit nagpalabang ni Bamisin. Anak dapat may dua ailing. Bukan, ini may labi may alam na may dua na pura. Kung alin. Hanap na yung mainday. Inday nga kay Kiay. Nalapang sa naging magpalapa kay na wapag ipata. Ni baylo pa yung kontak. Yan naman sa baylo. Hala. Wow, one. Yes. Ay pag Sabado. Ay Oh, kalihog lang po. pagtanaw kami kay sa pagbuhat. Yeah. Mga special nila imbutido. Dili ta tong bukot-bukot lang. Oo, kaya dagan may kayo. Kaya dagan mga panahon. Ang among imbutido. Ano kayo lang. Pangit. Kaya sa special. Abot ko na kaya asa na sa problema sa ka. Mahal. Wala siya.
Gid ko gabayad sa lalaki. Kita pa iuton, sa pang sorry guys. Sama na siya sa imbutido na. Ayaw siya pa pagkupara sa butido. Ano, Wala kayo mo lamis kung wala'y gatas. Pero ang kumasay dito, di man kamahalin kung di ka muwapag. Basta Pero kita. ako, nagkakahalin mangkot ko. Dahil pare sa imbutido ba na ang kalami? Sure niya, ang butido. Pero kapag sa kung di ka mahalin kung di ka Ano ba? Nga nang Natoy, dagang kay kung mga igago nga po, mga igago nga bayot mo. sila kaya At sa bahay na ba yung mga, ayan ko, basta din kanyang Sila kayo, si girl naman sila. si girl man sila. Kung na sa kaburot, like, kung babae ng mga puta, kung wala pa sa din. Kapag iko'y, ay ang matumboy, kung ito, makaniya. Para hindi makaagoy, Aileen. Dandog pa ka sa isang Aileen. O, ikaw, April. Ay, madandog. This brought to you by Del Monte Quality 100% Pineapple Juice. Surrounds. Asal tara mo ka wala. Maglabay slipa. Ha? Ha? Gamay. Gamay na. Mama sa ito si Mark. Ma'am, anak ni Kwan. Anak ni Kwan? Anak ni Kwan. Kwan si Babaw? Anak ni Arnold ba? Ako kay anak ni Arnold. Anak ko to yung naman to yung uy, yung Sorry, wala ko kita. hindi ba? Labay na yung Lalaki dai. Baka yung uy, baka yung asawa ni Okay guys, for the foil na punta guys. So mag ano ta guys. Mga dos per can. Tosta. Mingha tagay ko na mingha. Sa Gamay lang. siya din. Yawa, di na siya buoy. Nakoy putuson. Uy, kumibalik ka sa bakansin. Kabalo ko nag-uwi na kanya ng bisyo. ayaw. Ang sami. Hindi pa kayo. Ang sami. Da. Karma. Da.